Mas pinaigting pa ng pulisya ang kampanya laban sa mga individual na nagiinuman sa tabi ng kalsada, curfew hours, pang-umagahang pagbibidyoke, maging mga walang pang-itaas na damit. Sa Naga City, ilang kalalakihan ang natikitan matapos maakto ang walang damit pang-itaas at mga nagiinuman sa labas. Ayon sa Naga City Police, maliban sa initial ticket, may karampatang multa rin umano ang bawat paglabag. May kasuguan po sa Muya, aling National Headquarters and English sa Tuya na mag-implement o dati man yan na ining pinag-i-implement yung mga city ordinances na ini. Manunugod din sa drinking in public places. So, Tuya. So, itong smoking. So, ito yung sa topless, pinagwawarningan mo sila na dapat pagmalo at naka-t-shirt. Continuous ang satuyang pag-implement, katuyang ordinance, lalo na duman sa drinking in public places. And sa ngunyan, igwa kitang natikitan nga ning 5 na nagbayular katong drinking in public places. So, ang penalty kaniyo pag first offense is multa na 3,000 pesos, second offense 4,000 pesos, and third offense is 5,000 pesos. So, before, nag-warning na kami, nakiulay, and tapos na kami mag-warning, ngunyan dinadakop na-end tinitigil. Ayon pa sa PNP, layo ng pagpapatupad ng mga nasabing ordinansa ay para sa peace and order ng lungsod. Base sa pag-obserba, magayon ang epekto. Magayon ang maraming epekto sa mga tao, pag alas 10, lalo sa curfew, nakalaw na talaga sila. And naiiwasan itong gulo, trouble. Kasi mayo yung nag-iinom sa luwas, hindi mainom tinda, talaw yun ang naruminda. So, iwas na nagdikit po si base sa datos, nagdikit po si kasong trouble ligbeyo sa Muya. Nananawagan naman ang pulisya sa LGU na amyendahan ang ordinansa para sa pagpapalawak pa ng implementasyon nito. Jan Amador, CSN.